Bernadette 2488, English Tagalog Reading Tutorials. Si Jose Rizal o Pepe ay ikapito sa mga magkakapatid. Neneng, Pasiano, Sisa, Olympia, Lucia, Biang, Pepe, Concha, Panggoy, Trinidad, at Choleng. Isang masakitin at payat na bata si Pepe. Mahilig siyang gumuhit. Ang kanyang ina ang kanyang ng guro. Mag-iilagrin siya yan, sumakay lunch kabaya.